Welcome sa kauna-unahang episode ng Math Galing. Ang layunin ng channel na to ay tulungan ka na higit na maintindihan ng mga basic principles ng mathematics. Magsishare din ako ng ilang mga techniques, tips and tricks kung paano mas madali mong maintindihan ang isang topic. So, anong integers? Review tayo ng konti. Natutunan natin ang tungkol sa natural numbers o counting numbers. Ano nga ulit ito? Kung magbibilang ako mula 1, 2, 3, 4, 5 hanggang infinity or forever, lahat ng ito ay tinatawag na natural numbers or counting numbers. Paano naman kung gusto kong bumilang kasama si 0? So, si 0, 1, 2, 3, 4, 5, hanggang infinity ulit o forever, ano ang tawag dito? Iyan ang tinatawag na whole numbers. Kaya sa mga nagsasabi na walang forever, sa mathematics, maraming forever. Halimbawa narito si counting numbers, si natural number, at si whole number. So, fun fact tayo. Si counting number o si natural number, bawat isa sa kanila ay mayroong sinusundang counting or natural number maliban kay 1. Si 1 ay walang past, ika nga. Ganon din si whole number. Ang bawat whole number ay meron ding whole number na sinusundan. Pero kay whole number, si 0 ang walang past. Walang largest counting, natural at whole number. At ang fraction at decimal number ay ang mga number sa pagitan ng dalawang whole number, pero hindi sila whole numbers. Sa mathematics, karaniwan ang isinusulat ng infinity ng ganito, para siyang number 8 na itinagilid. Balik tayo sa topic. Ano ang hindi counting numbers, natural numbers at whole numbers? Lahat ng fractions at decimal numbers. Linawin natin ha, kapag may 0, whole number yan. Kapag walang 0, counting or natural numbers ang tawag sa kanya. Ang key idea dito, ang whole numbers ay hindi kasama ang negative numbers, hindi rin siya fractions at hindi rin siya decimals. So ayan, so malinaw na ang pagkakaiba ng counting numbers or whole numbers. Ngayon, pag-usapan natin ang integers. Ang lahat ng whole numbers ay parte ng integers. Bilang karagdagan, kasama rin sa integer ang lahat ng negative numbers. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, and so on, or to negative infinity. Pero katulad ng whole numbers, hindi rin pwede ang fractions and decimals sa integers. Madaling intindihin kung bakit kailangan natin ang whole numbers. Tawagin na natin itong positive integers mula ngayon. Pero, ano ang gamit ng negative integers? Ang pinakamagandang halimbawa dito ay ang temperature. Sa Pilipinas, ang pangkaraniwang temperature o init at lamig sa loob ng room ay 21 degrees Celsius hanggang 32 degrees Celsius. Pero, ang temperature ay pwedeng bumaba pa sa 0 degrees Celsius. Halimbawa ng 0 degrees Celsius ay ang yelo o ice. Kapag ang temperature ay mas mababa pa sa 0 degrees, halimbawa sa loob ng freezer, ay negative na. Example, negative 18 degrees Celsius o mas mababa pa. Isa pang magandang halimbawa, yung pag-utang ng pera. Pamilyar tayo dito. Halimbawang nagpahiram ka ng 50 pesos kay Maria. Pagkaraan ng ilang araw, binayaran kanya ng 25 pesos. Kaya naglabas ka ng 50 pesos pero ang bumalik sa iyo ay 25 pesos lang. Ang ibig sabihin nito, nawalan ka pa ng 25 pesos o negative 25 pesos ka pa. Wala namang pera na negative 25 pesos. Pero alam natin na kapag sinasabing negative 25 pesos, kulang pa ang binalik sa iyo o nawalan ka pa na. Kaya bilang recap, ang whole numbers ay pwede nating tawaging positive integers. Ang mga negative numbers naman ay negative integers.
So ang integer ay either a positive number, a negative number, and a zero. Tandaan, hindi considered na integer kapag fraction or decimal. Ngayon naman, meron akong halimbawa na naka-flash sa screen. I-pause ang video at subukan ninyong sagutan yung mga examples. Isulat ang check kapag integer at X naman kapag hindi integers. Ready? And pause. Please subscribe to my channel to show your support at kung gusto mong mag-create ako ng additional topics tungkol sa math. Syempre pa, huwag mo din kakalimutang i-click ang bell notification icon para ma-notify ka kapag nag-upload ako ng panibagong videos. Sabay nating sagutan at tingnan natin kung tama ang sagot ninyo. So number 1, 3. Ang 3 ay positive number kaya ito ay integer. Check. Number 2. Negative 6. Ang negative 6 ay negative number so integer din. Check. Number 3. 2.5. May decimal siya kaya not integer. So X. Number 4. 3/4. Fraction siya. So not integer. X. So far so good. Tingnan natin number 5. Negative 8/4. Not integer? Integer? Medyo nakakalito nga siya, di ba? Sino ang may sagot ng integer? Ang not integer naman. Mukhang hati pagdating dito, di ba? Medyo nakakalito nga siya. Naka-fraction form siya kaya not integer. Tama ba? Pag-aralan natin. Tandaan na ang whole number ay pwede ding isulat sa fraction form. Halimbawa, ang 3 ay pwede natin isulat na 3/1. Pwede rin natin itong sulat ng 6/2. Balikan natin ang tanong. Ignore muna natin yung negative sign. 8/4 or pwede rin natin sabihin ito ay 8 divided by 4. So, equals 2. Ibalik natin ang negative sign. So, negative 8/4 equals negative 2. So, negative 2 is a negative number kaya integer. Check. Kaya tandaan, kapag naka-fraction form, alamin muna natin kung nakasimplify na ba siya. Kapag hindi pa, isimplify, then tsaka natin i-evaluate. Tuloy tayo sa number 6. Square root of 25. Not integer? Integer? Katulad ng fractions, kailangan din nating alamin kung nakasimplify na ba siya. Square root of 25 ay hindi pa. Pansinin na ang 25 ay perfect square, which is equal to 5. Paano natin nalaman na 5 ang sagot? May dalawang paraan. Una, gamitin natin ang calculator. Gaya ng nabanggit ko, ang 25 ay kasama sa mga special number na kung tawagin ay perfect square. Sidetrack muna tayo at balikan natin to. Ano nga ba yung perfect square? Sa simpleng paliwanag, kapag kumuha ka ng isang number, kahit ano, i-multiply mo siya sa sarili niya, ang sagot ay ang perfect square. Example, 1 times 1 equals 1. So, 1 is a perfect square. 2 times 2 equals 4. So, 4 is a perfect square. 3 times 3 is 9. So, 9 is a perfect square. 4 times 4 is 16. So, 16 is a perfect square. And so on and so forth. Kaya balik tayo sa examples. Ano ang sagot na sa number 6? Integer. Square root of 25 is 5. 5 is a whole number, so dapat check. Dito tayo sa number 7. Square root of 8. Hindi siya perfect square. Malamang na hindi siya whole number at may decimal ang sagot. Check natin using calculator. Square root of 8 equals 2.82 something. So approximately 2.83. So not integer. X. Ayan. Sino sa inyo ang naka-perfect? Very good. Isang mali. Good. Dalawang mali. Nice. Tatlong mali. Mas mababa pa. Huwag ka mag-alala. Nire-recommend ko na panuorin niyo ulit ang video na ito
mataas man o mababa ang nakuha nyo. Skip nyo lang yung intro at balikan nyo lang yung topic about integers. Take note, hindi naman required na balikan mo. Pero mas maganda kung ulitin mo. Napansin ko kasi na usually, mahirap talagang mag-sink in sa unang panood ang mga new information. Kaya bilang review, tandaan na ang integer ay negative numbers at whole numbers. At panghuli, tandaan na dapat na isimplify muna ang numero bago natin i-evaluate kung integer ito o hindi. Ngayong alam mo na kung paano i-identify integers, ready ka na sa next step natin, addition of integers.